Bigyan natin sa puntong ito, mga puntos, bigyan natin kay Brother Wendell ang kanyang unang stand bukol po sa ating topiko sa gabing ito. Brother Wendell, take your time. Salamat at purihin ang Diyos. Ngayon ating titingnan ang biblical na batayan sa December 25 ay makikita natin na noong siglo pa ang mga Kristiyano ay nagdiwang na dito. So sa madaling salita, yung December 25 na kapanganakan ng ating Panginoon sa Kristo ipinagdiwang na bago yung idiniklara na Sol Invictus, the Unconquered God. No? At kung tingnan natin ang calculation nito, mga kapatid, ang batayan natin sa Ebanghelyo na isinulat ni San Lucas, kung saan iniisa-isa ang mangyayari bago pa ang kapanganakan ng ating Panginoon Jesus Kristo. Sinimulan ito ni San Lucas sa kwento ng pagpakita o magpakita ang anghel na si Gabriel sa pari na si Zacarias habang ang makita natin nagsusunog ng insenso doon sa loob sa templo sa Lucas Kapitulo 1, versikulo 5 hanggang 20. At ang pagsusunog ng insenso na ginagawa sa loob ng Holy of Holies o ang kabanal-banalang lugar sa templo ng mga Hudyo. Ayon sa Bible, isang bisis lang sa isang taon pwedeng pumasok ang sino man sa Holy of Holies sa kabanal-banalang bahagi sa templo. Ito'y tuwing Day of Atonement. At mangyari iyan sa Leviticus Kapitulo 16, versikulo 33-34, Day of Atonement. At nandito sa atin ang tinatawag na Living Bible para priest. At sa Leviticus Kapitulo 16, 33-34, ay Tishrei Jis ang sinabi dito. So sa Leviticus Kapitulo 16, 29, ay tinutukoy ang araw na ito na ikasampung araw ng buwan ng Tishrei at ang ikapitong buwan ng kalendaryo sa relihiyon ng mga Hudyo. Sa kalendaryong sibil ng mga Hudyo, Tishrei, mga kapatid, ay unang buwan. Okay. Kaugnay sa sinaunang kalendaryo na ginagamit ng mga Kristiyano, bago pa man ang Gregorian calendar, ang Julian calendar ang ginagamit. At ang Tishrei ay maaaring pumatak ito, mga kapatid, sa pamamagitan ng September 1 at October 5, kaugnay sa pagsunog ni Zacarias sa insenso at sa templo. Tinataya na nangyari ito sa pagitan ng 6 BC at 1 BC. Sa taong ito, mga kapatid, ang Tishrei Jis ay tumapat sa sa mga sumusunod na pizza sa tinatawag na Julian calendar. At ito po ang sandali para mapakita ko sa inyo ang katapat nito. Ito po ang katapat sa Julian calendar. Tishrei Jis taon. So makita ninyo, ito ang katapat sa Julian calendar, ang kalendaryo ng Julian calendar na naunang sinunod. So sa mga pitsang iyan, dalawa lamang ang pinangyarihan ng pagpakita ng anghel kay Zacarias. Iyan ay ang Tishrei 10 taong 3756 na sa Julian calendar ay September 22 taong 6 BC at ang Tishrei 10 taong 3757 na sa Julian calendar ay September 11 5 BC. At sa dalawang pizza na iyan, ang Tishrei 10 taong 3756 ang pinaniwalaan itong napakatugma, no? Napakatugma. At iyan po ay batay sa isang pangyayari sa buhay ni Haring Herodes na siyang naghahari sa Hodya noong isilang ang ating Panginoong Hesus sa Lucas Kapitulo 1, versikulo 5. Una, ang pagpatay ni Herodes sa lahat ng mga bata sanggol sa Bethlehem, nangyari iyan sa lugar at sa ibang karatig na lugar sa San Mateo Kapitulo 2, versikulo 16. Iyan ay layuning pagpatay sa batang Hesus na kinakatakutan ni Herodes na papalit sa kanya bilang hari ayon sa San Mateo Kapitulo 2, versikulo 1 hanggang 3. So pangalawa,
Matapos ipapatay ang mga bata, ay namumuhay pa si Herodes sa ilang taon bilang hari bago siya mamatay. At makita natin yan ang pagtigil ng banal na pamilya sa Ehipto ayon sa San Mateo Kapitulo 2, versikulo 14 hanggang 15. So, pangatlo, ang pagkamatay ni Herodes na ayon sa ilang tantiya ay nangyari noong 1 BC. So, 6 BC yung papakita sa anghel. Kung tingnan natin ang kasaysayan ngayon, kung 1 BC namatay si Herodes, ay nabuhay pa siya ng ilang taon matapos ipapatay ang mga bata sa Bethlehem, lalabas na naganap ang pagpatay bandang 3 BC. At dahil mga 2 taong gulang pababa ang ipinapatay ni Herodes, lalabas na may 2 taong gulang na ang batang Hesus noong 3 BC. Ibig sabihin, isinilang na ang ating Panginoong Hesus sa mga 5 BC before Christ, mga kapatid. So, kung 5 BC isinilang ang ating Panginoong Hesus, ay 6 BC ang pizza noong nagsilbi sa templo si Zacarias at nagpakita sa kanya ang anghel na si Gabriel sa loob ng templo, at iyan ang taong buwan ng Tisri 10, taong 3756 Anno Domini, na ang katumbas sa Julian calendar, September 22, 6 BC. Sa Biblia, matapos nagsilbi si Zacarias sa templo, umuwi siya at si Elizabeth nagdala ng tao, no? Nagdala ng tao siya. Kung tingnan natin ang New Compact Bible Dictionary by Anton Bryan sa page 128, ito'y nangyari sa tinatawag na Day of Atonement sa ikapitong buwan at ikasampu na araw sa naturang buwan. Yun po. At ano po po na pangyayari na nangyari nang pumasok si Zacarias sa templo? Kung tingnan natin ang ginagamit ni kapatid na Bainting na tinatawag na Catholic Encyclopedia, ito po ang ating mabasa. Zachary was a high priest, entered the temple on the Day of Atonement, received therefore the announcement of John's conception in September. 6 months later, Christ was conceived. Yun po ang mabasa sa referensya, isa sa mga referensya na ginagamit ni kapatid na Benting, no? So, sa Lucas Kapitulo 1, versikulo 26, sinasabi na sa ika-anim na buwan, basahin natin, nakasulat, ika-anim, no? Sa ika-anim na buwan, nagbuntis si Elizabeth, sa pagbuntis Elizabeth, pinadala ng Diyos ang anghel na sa Gabriel sa isang bayan ng Galilea na tinatawag na Nazareth, sa isang berhen na nakatakdang ikasal sa isang lalaki na ang pangalan ay Jose, na angkan ni David, at ang pangalan sa berhen ay si Maria. So ang Maria na iyan ay ang ina ng ating Panginoong Hesukristo. Ang pagpapahayag sa pagiging pagsilang ng ating Panginoong Hesukristo ay tinatawag na ito ng Iglesia Katolika na anunsisyon, o ang pagpapahayag sa pagiging pagsilang ng ating Panginoong Hesukristo sa Lucas Kapitulo 1, versikulo 31-35, mga kapatid. So, tandaan natin, ika-anim na buwan. Dahil September 25, 6 BC, ipinaglihi si John the Baptist. Kung gayon, bibilangin natin ang anim na buwan hanggang sa pagpakita ng anghel na si Gabriel sa Mahal na Birhen Maria, ayon sa Lucas Kapitulo 1, versikulo 26, ang pizza na yan ay papatak sa Marso 25, taong 5 BC, ang unang araw ng pagbuntis ni Santa Maria. Mula sa March 25 ay bibilang tayo ng 9 na buwan ang panahon na pagbubuntis ng isang babae
siyam na buwan para matukoy natin ang araw ng kapanganakan ng ating Panginoong Jesucristo at walang iba, yun ay December 25, 5 BC, mga kapatid. So, batay sa ulat ni San Lucas at sa ebidensyang binigay natin sa Biblia, makikita natin na ang ating Panginoong Jesucristo ay ipinanganak sa December 25. Kaya sa mabasa natin sa chronology ng New King James Version, nakasaad, no? Color brown na King James Version, New King James Version. December 25, birth of Jesus Christ. Ngayon, tanong, kapaniwalaan ba natin ang ulat ni San Lucas? Siyempre, kung maniwala tayo sa Biblia, kapaniwalaan talaga natin ang ulat dahil ayon kay San Lucas sa Biblia, ito po ang pahayag niya, Lucas kapitulo 1, versikulo 3 hanggang 4. Matapos kong suriin ng buong ingat ang mga pangyayari, ako man ay nagpasya na isulat ito para sa iyo, para makita mo ang katiyakan ng mga itinuturo sa iyo. So, malinaw na yun ang pahayag ni San Lucas. Hindi lang po nag-uulat si San Lucas, siya ay nagsusuri ng buong ingat at makikita nating tiyak ang mga bagay na sinasabi ni San Lucas sa atin. So, iyan po ang malinaw na biblical basis sa December 25 sa pagsilang ng ating Panginoong Jesucristo at suportahan natin sa tinatawag na scientific proof. Tiyak na, siguro karamihan sa mga nagsubaybay sa atin, magtatanong, paano po pa ninyo matitiyak na pumatak sa huling bahagi ng September ang Thursday days sa Lucas kapitulo 1 versikulo 8 hanggang 10. Diyan natin papasok, mga kapatid, ang scientific na patunay na ang December 25 ay ipinanganak ang ating Panginoong Jesucristo. Sa scientific na paraan na iyan, mga kapatid, ginagamit natin ang tinatawag na sa online. Ano po? Calendar converter. Ipakita ko sa inyo. Calendar converter, kung makita natin kung saan matutukoy natin ang mga katumbas na pizza at iba't ibang uri ng mga kalendaryo. Ang ginagamit natin nasa online, mga kapatid, www.ebdk.net. Yun po, kung pupunta tayo sa website na iyan, ay makikita natin na may iba't ibang espasyo para makakuha ng katumbas sa pizza ng kalendaryo sa Jewish at Gregorian calendar at lalo na sa Julian calendar. Kung may pizza sa Jewish calendar na gustong malaman, ang katumbas sa Gregorian calendar at Julian calendar ay i-type lamang sa day, month, at year na gusto nating suriin. At saka pindutin ang button na Jewish sa kanan, makita na yan, no? At ito, ipakita ko sa inyo, mga kapatid, ang calendar converted. Ito ang patunay kung ang ating tinatalakay, pindutin man natin batay sa naturang mga converter, ito ang makita ninyo, mga kapatid. So, lalabas talaga na ang ating tinatalakay ay tugmang-tugma. No? Tugmang-tugma. Kaya napakalinaw, mga kapatid, na ang ating pagdating. Sandali muna, may music pumasok. Teka muna, yung muna yung time, ate. May pumasok na music, paki-unmute na lang po. No? Napasok. Para hindi po pumasok kabal sa ating mga tagapakinig. Sino kaya yung si Parang TV? Parang TV yata, no? Si Brother Renel. Sige. Ilang oras na lang, Ate Edna? 1 minute and 3 seconds. Yan, Bradwen, 1 minute, Bradwen, para sa iyong huling oras sa pag-stand. Okay, sige.
So, lalabas sa bandang itaas, mga kapatid, sa puting bahagi sa screen, makita natin ang resulta sa katumba sa pizza sa Gregorian calendar, Julian calendar, at Jewish calendar, at makikita natin na katumba sa taong 6 and BC, mga kapatid, sa Jewish calendar, yung tinatalakay natin na 3,756. Yun ang birthday ng ating Panginoong Hesukristo noong 5 BC, kung before Christ, mga kapatid. At ito ang lalabas sa converter. So, yun ang tinatawag na calendar converter. No, scientific ang ginagamit po natin para matupoy natin. So, ibig sabihin ay Miyerkules na pakita ang anghel kay Zacarias. Sabi sa Lucas Kapitulo 1, versikulo 23, umuwi si Zacarias matapos ang araw at naglingkod siya sa templo dahil isang linggo ang paglilingkod. At ang paglilingkod sa pari sa templo at na makauwi si Zacarias, yun sa ating chronology, kung tingnan natin Harper's Bible Dictionary, at this literacy taong 3,756, yun po ang katumba sa September 25, 6 BC, ang mismong araw sa paglilihi ni Elizabeth. Maraming salamat. Napakinggan natin yung 15 minutes na constructive speech ni Brother Wendell para po sa ating talakayan sa gabing ito. At susunod po nito, alalahanin po natin ha sa mga nasa Zoom po ngayon, paki-off po lahat ng mga mikropono para po hindi maging sagabal sa ating mga nagtatalakay, no? At pagkatapos po ng 15 minutes, bigay natin kay Brother Ismael Bahinding yung kanyang pagtatanong. Brother Ismael, ready ka na ba sa iyong mga nakalinyang katanungan dyan? Okay, wait, ready wait. Na. Teka lang muna. Ano po bang gagawin ko sa timer? Ano mo te? 10 minutes, 10 minutos. Ah, okay. Sandali lang. Baduen, ready ka na ba sa pagsagot, Baduen? Ready na. Okay. Okay na? Okay po. Yan, salamat atin. Dito tayo, pakinggan natin yung katanungan ni Brother Ismael Bahinting. Go ahead, your time, Brother Ismael. Start. Salamat sa pahayag ni Brother Wendell. Dahil siya gumamit sa Lucas Kapitulo 1, sa versikulo 5 hanggang sa baba, mayroong salita doon na dapat natin bigyang pansin sa pag-uumil. Ang unang tanong ko, kasi na-mention Lucas 1, ang unang tanong ay, sangayon ka ba na si Zacarias ay sa kagrupo ni Abias na pare, na anak ni na isang liyan. Sangayon ka ba na si Zacarias ay sa kagrupo ni Abias? Putol-putol po ang signal ni yes. Kapatid Benting. Paki-cut muna ng oras, Ate Edna. Brad Ismael, mahina yung signal mo. Hindi makuha yung tanong po ninyo. Napakahina ng signal mo. Pula po yung nakita namin dito sa screen. Kung pwede, baka pwede kang wag na lang gumamit ng camera para focus yung signal sa audio. Okay lang ba, Brad Benting? Ikaw sa amplifier siguro. Yun ang nangyari. Hindi makinig ang tanong ko. Hindi marinig ang tanong ko. Kinukunik ang amplifier. Ito, marinig na. Yung signal mo talaga, ito. Napakahina, Brad Benting. Parang nasa... parang napakalalim ng boses mo. Putol-putol pa. Hello? Paki-off ng ano? Noong camera po ninyo. Baka mas mabuti kung naka-off yung camera. Pula kasi yung nasa screen, makikita namin. Ibig sabihin, hina yung signal. Anong gagawin ko sa timer? Restart? Naka-stop yun din, no? Yes, 8:58. Ibalik mo sa 9 mamaya, te. Hindi ko marinig ang tinig ko. Putol-putol. Mahina talaga. Putol-putol siya. Bakit naman?
Yeah. Mahina yeah. Signal niya. Bandwidth is low. Oo. Sayang, no? Yung tanungan na sana. Bigyan natin magkataon makapaghanap ng mabuting signal si Brother Bahinting. Loading lang siya. Okay. Okay. Okay, so muna dahil mahina, napakahina ang katanungan ng kapatid na Bainting. Hindi marinig. Putol. Try daw yung off yung camera, Brother Bainting. Okay, sandali muna mga kapatid sa lahat ng mga nagsubaybay ngayon dahil napakahina ang linya ni kapatid na Bainting. So, tanungan na portion ngayon. Hello, Brother Ismael. Wala. Parang robot wala. Siya. Mahina talaga yung signal po ninyo, no? Baka pero siguro kung bukas papasok si Brad Bainting, tuloy lang siguro natin bukas ito dahil para di tayo mabibitin sa signal niya. Okay, Brad Ben, no? So, if hindi talaga kayaan yung signal ni Brad Bainting, sayang naman, no? Sayang naman yung effort ng ating kapatid si Brad Bainting. So, baka bukas may patuloy natin to. So, open tayo, Brad Ben, sa mga magtatanong. Ito yung mga kapuntos. Sige, dahil napakahina ang signal ni kapatid na Bainting, sayang, no? So, di ko naabutan din kanina yung computation. Ginagamit pa natin ang converter, calendar converter, mga kapatid. Ituloy ko muna, Brad, Kinip, bago ang tanungan. Yes, Brad Ben, go ahead. Sige, dahil naabutan tayo. So, sa ngayon, ang dialogue namin ni Brad Bainting, ituloy na lang bukas dahil mahina ang kanyang signal. Yes, Bradwin, yun yung best na paraan natin para makapag-prepare din siya ng pero kanyang signal. Pero pwede rin na habang nakikinig si kapatid Bainting kayo ngayon, kanya nang isulat para sa kanyang cross-examination. No? Yan. Advantage yan para sa kanya. Advantage yan para sa kanya. Para bukas. Para bukas. Pero para bukas, di na ako magpahayag. Sasagot na ako. Okay. Sige. So patuloy, Bradwin. Para sa inyong... Nakikinig si Kapatid Bainting kayo. Isulat na lang, Kapatid Bainting, bukas sa tanungan agad, Kapatid Bainting. Then, ikaw na naman ang magpahayag, ako ang magtanong pagkatapos sa pahayag mo. Okay? So, tinalakay natin mga kapatid kanina ang matibay na batayan, no? Kung bakit ang December 25 ipinagdiwang natin na kapanganakan ng ating Pinoy Kristo. Ginamit natin ang tinatawag na Gregorian, yung tinatawag na calendar converter, no? Dahil kung tingnan ninyo ang calendar converter, pinakita ko na ito at siguro dahil nagsusulat ngayon si Brad Bainting, pwede rin niya na tingnan sa converter dahil yon ay isa sa mga batayan para magtanong bukas kung malakas na ang kanyang signal. So, ibig sabihin mga kapatid, Miyerkules nagpakita ang anghel kay Zacarias. Sabi sa Lucas Kapitulo 1, versikulo 25, umuwi si Zacarias matapos ang araw ng paglilingkod sa templo. At dahil isang linggo ang paglilingkod mga kapatid sa templo, makauwi si Zacarias pagdating sa araw na Sabado. At iyon ang Tisre 13,
taong 3,756 Anno Domini na sa calendar converter, yun po ay September 25, 6 BC. No? Ang mismong araw ng paglilihi ni Elizabeth kay John the Baptist. At so, eksaktong September 25, 6 BC, ay umuwi si Zacarias at doon nabuntis ang asawa niyang si Elizabeth. Muli, sinasabi sa Lucas Kapitulo 1, versikulo 26, na ika-anim na buwan ng pagkabuntis ni Elizabeth ay inanunsyo ni Anghel Gabriel ang pagbubuntis ni Santa Maria. Kung bibilangin natin ang anim na buwan mula sa September 25, 6 BC, ay darating tayo sa March 25, 5 BC. Yun po ang tinatawag na Nisan 17, taong 3,756. Okay. Ilagay niyo ang sa converter. Itong tinalakay natin, di ba tugmang-tugma sa calendar converter. At kung bibilangin natin ang siyam na buwan ng pagbubuntis ni Santa Maria, makikita natin na nanganak o ipinanganak ang ating Panginoong Heso Kristo noong December 25, 5 BC. Iyan po ay TV25. Sandali muna, parang may tumatawag. Okay. So may mga tumatawag yata. Saan ba yan? Sa akin ba yan, bro? Parang sa iyo, Bradwen. Yung may tumawag sa messenger. Oh, huwag muna kayong tatawag sa messenger. Ah, wala man. Wala. Wala tumawag sa akin. Nawala naman, Bradwen. Patuloy na. So patuloy natin. No? So bukas na lang, ipatuloy namin ang talakayan ni Brad Benting. No? Para sa lahat natin mga kapatid na gustong magtanong ngayon. No? Muna. Okay. So patuloy tayo. So ginamit natin ang tinatawag na calendar converter, mga kapatid. So September 25, 6 BC, darating tayo sa March 25, 5 BC. Nisan. So kung bibilangin natin ang siyam na buwan ng pagbuntis ni Santa Maria, ay makikita natin na ipinanganak ang ating Panginoon Jesucristo December 25, 5 BC. Iyan po ay TV25 taong 3,757 sa kalendaryo ng Hebreo. So, kahit gamitin natin ang siyensya, yung tinatawag na calendar converter, ay malinaw nating makikita na ang December 25 ay ang kaarawan ng ating Panginoong Hesukristo. So matibay na prueba diyan, mga kapatid, na makita natin na saan man daanin natin ang pagkwenta, sa kasaysayan man, sa Biblia man, o sa siyensya, sa pamamagitan ng calendar converter, lilitaw na December 25 ipinanganak ang ating Panginoong Hesukristo. Katunayan, sinusuportahan talaga sa mga referensya na ginagamit natin at kahit pa sa chronology ng New King James Version, December 25, the birth of our Lord Jesus Christ. So sa madaling salita, ang Biblia, ang kasaysayan, ang siyensya, ang nagbibigay ng prueba, mga kapatid, na tama na ipagdiwang ng simbahang Katoliko ang December 25 bilang tamang petsa sa Pasko ng kapanganakan ng ating Panginoon Jesucristo. Tanong, bakit alas 12 ng hating gabi
ang kapanganakan ng ating Panginoong Hesukristo, nagdiwang tayo. O na, may palatandaan ng ipinanganak ang ating Panginoong Hesukristo at yon po ay ang bituin. At alam niyo ba mga kapatid, yung bituin ay nakita ng mga pangkas ng mga pagano. Sa Jewish Reckoning Time, ang paglabas ng unang bituin ay paghiwatig sa pagbabago ng araw ng mga Hudiyo. Ito po ang mabasa natin sa New Compact Dictionary. Makita natin, the Jewish day began in the evening with the appearance of the first stars. So, yan po ang pahiwatig na lalabas ang magbago ang araw pag lumabas ng star. So kaya alas 12 ng kalahating gabi. At sa Biblia, merong mga pagdiriwang sa birthday. Kung tingnan natin, maraming salamat sa Packbusters, no, na nagpadala ng ibang mga references na magamit natin, sila si Kabornok at mga ito po, Hob chapter 1 verse 4. Each of his sons hosted feast in his own house on his birthday. They invited three sisters to eat and drink with them. So, yun ang mga anak ni Hob na nagdiriwang sa birthday ni Hob mismo. So, kaya mga kapatid, ang pagdiriwang ng simbahang Katoliko sa December 25, hindi po ito galing sa mga pagano. Meron po tayong tamang calculation at kahit gamitin natin ang calendar converter, malinaw po. Brad Kinit? Yan, salamat Brad Wen. Sa mga listeners po natin. May pumasok po balik si ano, Brother Ismael. Brother Ismael, napakahina kasi ng signal mo kanina, Brother Ismael. So napagpasyahan natin, bukas na lang yung itutuloy yung talakayan, Brother Ismael. Kung pwede lang sa'yo para makapag-prepare ka rin ng mas magandang signal at hindi rin masayang yung effort niyo, Brother Ismael. Pero bukas, largo ka na sa tanungan portion. Wala nang tatawag natin na stand si Brother Wendell. Tanungan agad bukas sa kanyang topiko. Kasi na-delay na po tayo ng ilang oras dahil po sa napakahinang signal po ninyo, Brother Benteng. Okay lang po ba yun? Marinig ko, marinig. Oh, sige, okay yan. Okay. Okay na signal niya. Hello. Okay na. Okay na. Oo. Naka... sige, sige. Sa tingin mo, kaya ba yung signal mo hanggang alas 10? Ganyan, okay ra, stable? Okay na. Kaya mo rin na-plaster na ang ano, signal. Brother Ben? Ito, ipagpatuloy natin. Sige, sige. Okay. Brother Benteng, meron kang 10 siyam na minuto sa lang kanina kasi nakapag-start ka na ng tanong mo. At for the sake na rin po sa mga tagapanood na mga listeners, bigyan natin uli. Bigyan natin uli na 10 minuto sa atiid na si Brother Benteng sa kanyang tanungan o pagtatanong. Okay. Okay. Sige. Go ahead po, Brother Bahinting. Sige, ang tanong ko po ay meron namang Zacarias doon na nakagrupo kay Abias. Ang tanong ko po, pwede bang makapag-computa mula kay Zacarias galing kay Abias, the priesthood of Abia? Pwede bang makapag-compute parang masabi natin na talagang biblical ang computation? Pwede, hindi. Okay, una, ginamit mo sa tanong. Lucas, may music po. Wala namang music sa amin. Okay, walang music. Okay dito. Na ngayon. Sige. Okay. Right. Ang right, tanong ni Brad, Benteng, pwede bang mag-compute? Hindi naman yun tanong, pakiusap yun. No? Yung sabi niya, Lucas Kapitulo 1, versikulo 5, si Zacarias ay
ang kanyang salinlahi matukoy kay Abias. Iwala naman tayong mabasa na ang kanyang salinlahi diyan matukoy kay Abias. Ang kinocompute natin na gusto mo na kanina ko lang alam ng tinawagan dahil hindi tayo nagkasundo, i-compute ko ang batayan bakit December 25 ang kapanganakan ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya kinocompute ko yan kung bakit December 25, ginagamitan ko pa ng calendar converter at ginagamitan ko pa ng history na napakalinaw na December 25 sa calendar converter, sa history, sa Biblia, sa chronology, napakalinaw po na yun ang araw ng kapanganakan ng ating Panginoong Hesukristo. Kung meron kang sariling computation, wala na akong problema niyan. Yan. Well, Benteng, go ahead. So parang hindi niya diniretso ang pagsagot sa tanong ko. Ang tanong ko, maari bang ang computation magmula kay Abias? Kasi si Zacarias ay kagrupo siya sa priesthood ni Abias. Pangwalo si Abias sa 1 Chronicles chapter 24 verse 10. Yung tanong mo. So, pwede, ang tanong ko, pwede bang nandyan tayo magsimula ng ating computation? Yun lang ang tanong ko, pwede ba o hindi? Ayan, ulit yung tanong, okay. Benwin. No, sige, ulitin natin ang sagot dahil yun po ay pakiusap, no? Pwede ba? No? Kanina, tinalakay ko na ang batayan sa December 25, bakit ipinagdiwang ng simbahang katoliko, batay sa pahiwatig ni San Lucas sa panahon kung kailan isinilang ang Panginoong Hesus sa tala sa pagtawag kay Zacarias sa panahon ng pagsunog ng kamanyang sa kapistahan ng Day of Atonement na nabasa ko naman, Day of Atonement talaga yan. No? Yun ang unang tala upang matukoy natin ang December 25, ginamitan pa natin ng tinatawag na calendar converter. Batay sa iyong pahayag, Lucas Kapitulo 1, versikulo 5, si Zacarias ay mula sa salinlahi ni Abias. Wala naman, dinagdagan mo lang. Sunod. Okay. Si Zacarias ay nagmula sa kagrupo ng priesthood kay Abias. Ang tanong, pangwalo si Abias, ano ba talaga ang buwan na nagsisilbi si Abias or si Zacarias sa kaniyang pagiging nag-o-offer ng nagsusunog ng insenso? Ano ba talaga ang buwan kapag kukumpute natin sa pangwalo mula kay Abias? Anong buwan? Okay, maraming salamat. Kaya ginamit na natin ang batayan, hindi sarili kong computation. Kung ano ang buwan, yung ginamit mo na referensya na encyclopedia, volume 3, page 725, ito ang ating mabasa. Zachary, who as a high priest, entered the temple on the Day of Atonement, received therefore the announcement of John's conception. So, Day of Atonement. Tanong, anong buwan? Dahil ang binanggit ay Day of Atonement. Balikan natin ang aklat na The New Compact Bible Dictionary by Alton Bryan, page 127. Ang Day of Atonement ng mga Hudeo ay sa ika-sampung araw ng seventh month. Yun po ang mabasa natin sa New Compact Bible Dictionary by Alton Bryan. Follow-up na tanong. Follow-up question. Dito po sa Unang Kronikas chapter 24 verse 7 to 8, si Abias ay pangwalo.
Pangwalo. Ang tanong, meron pang isang versikulo na babasahin ko bago ang tanong. Sa 1 Corinthians chapter 9 verse 25, may sinasabi dito na ito tungkol sa templo, yung mga musician at saka nagbabantay ng templo, at isinali dito si Pinehas na anak ni Eleazar. Ang tanong, ang nasa dito, ang mabasa natin dito, sinabi sa ano, sa 1 Corinthians 9:25 sa English nga, "These guards were assisted by their relatives who live in the villages and who had take turns." Sino ko nagbasa? Yun sa English. "Who live in the villages and who had to take turns at guard duty for 7 days at a time." Sinasabi dito na parang tag-iisang linggo lang ang pagsisilbi sa grupo ng 24 ng grupo ng mga priest, pangwalo. E kasi isang linggo lang ang kanilang assignment, bawat isang grupo. Brother Bahinteng, tanong. Ang tanong, mahigusing buwan ng isang taon. Kapag compute natin na tag-iisang linggo lang ang assignment nila, anong buwan ito tumama pag isang linggo lang, yung magsimula sa unang buwan ng Hebrew kalendar, Abib. E kasi pangwalo siya ang tanong. Anong bulan mula sa Abib na pangwalo kapag tag-iisang linggo lang ang assignment? Maubos yun ang tanong. Ang oras natin sa tanong na ito. O, sige, sagutin natin. Ha? Una, malinaw naman yung sagot natin kung anong buwan. Ginamit ko pa ang referensya, hindi yung diferensya. Kailangan pa ba nating ulitin? Ginamit ko rin isang linggo, no? Si si Zacarias doon mismo. Ginamit ko 'yon. At anong buwan? Una, ginamit natin ang converter. Balikan natin ang New Compact Bible Dictionary. Ito po. Day of Atonement, an annual Hebrew feast when the high priest offered sacrifices for sins of the nations. It was observed on the 10th day of the 7th month. Yun ang pahayag. So ngayon, batay sa referensya, ito'y ginagamit mo sa nauna mong tinding noon, yung Catholic Encyclopedia, siguro nabasa mo ito. Ito po ang ating mabasa. Volume 3. Zachary, who a high priest entered on the Day of Atonement, received therefore the announcement of John's conception in September. 6 months later, Christ was conceived. So, napakalinaw po. Ito, hindi sarili kong calculation. Ito ay batay sa referensya o history na ginagamit natin. Mr. Moderator. Huling tanong, Brother Bahinteng. Huling tanong. Objection muna. Time na? Naubos yata yung oras mo, Brother Bahinteng, kasi ang nangyari dito, nagtatanong ka na hindi itinayo ni Brother Wendell yung mga verse na ginamit mo. So dapat nakafocus ka sa pagtanong sa kanya mga verse na ginamit. At dito, bigyan ka namin ng pagkataon, Brother Bahinteng, na i-elaborate yung mga ginamit mong sa pagtatanong para pabigyan ka ng taas na oras. Bigyan natin siya, Ate Edna, ng 15 minutes. At pagkatapos nito, si Brother Wendell naman yung magtatanong kay Brother Bahinteng. 15 okay minutes ba, ulit? Na? Yes, 15 minutes, Ate Edna. Wait. Oh. Okay. Take your time po, Brother Bahinteng, sa iyong 15 minutes. Start. Okay, magandang gabi po.
Parang nagkalito-lito tayo, no? Kasi hindi nasagot talaga ang tanong ko. Sa computation ko, bago ang computation ko na hindi December 25 ang resulta, basahin ko muna ang Encyclopedia Britannica Volume 5, Article Christmas, page 642, paragraph 4, 1953 edition. Clement of Alexandria, circa 200, mentions several speculations of the date of Christ's birth and considers them as superstitious. Some chronologists, he says, allege the birth to have occurred in May 20. Yung mga chronologist, mayroon silang computation. Pero ang labas, May 20. Mayroong April 19 or April 20 ang kapanganakan ng ating tagapagligtas. And Clement himself sits it on November 17, 3 BC. November 17. Huwag mong sabihin na hindi nagkukompute si Clement. Mayroon siyang computation. And the anonymous author of Latin tracts, sinasabi dito na Wednesday, March 28 ang kapanganakan. Kay Polycarp, sinasabi dito Sunday, March 28. Mayroon pang December 25, Mithraic Feast. Sunod, sinasabi dito, Syrians and Armenians, January 6. Ambrose, kilala natin si Ambrose, January 6, according to Britannica. And Chrysostom, dito linagay na December 25. So, iba't iba ang kanilang resulta sa kanilang computation. Pero meron akong computation na gagamitin ko at dyan ka magtanong pagkatapos ng computation ko. Ito po nagmula sa Lucas. Alam natin, binanggit na kanina sa Lucas na si Zacharias ay nasa kagrupo ni Abias. Dito sa 1 Chronicles chapter 24, sinasabi dito ang mga pari na magsisilbi sa templo, dinidivide sila ng 24 groups. Dito sa 1 Chronicles chapter 7 verse 8, sinasabi dito 24 group of priests. Ang sabi sa verse 19, these men were registered according to their assignment for going to the temple and performing the duties established by their ancestor Aaron in obedience to the commandments of Yahweh Elohim of Israel. So, hindi ko na lang binasa, alam naman ninyo ron na 24 ito. Alam na ninyo 24. Dito sa 24, nakabutang number 8 si Abias. Sa verse 18, 7 to 18, Chronicles chapter 24, nakalagay dito na si Abias ay pang-8. Ang sabi na sa binasa ko kanina, sa chapter 9 ng Chronicles, dito sinasabi na tag-iisang linggo ngayon ang kanilang pagsisilbi sa templo. Ngayon, si Zacharias, iisang linggo lang ang iyahang pagsisilbi sa templo. Isang taon ng Hebrew calendar merong 12 months. The first month is Abib and the last month is Adar. So, tatargetin natin na tagsang linggo ang bawat grupo. Ito ang mangyari sa computation ko. Pakinggan ninyo, Abib 1, first month of the Hebrew calendar, up to that last month, book of Adar, month of Adar. Abib 1 to 7, ang unang grupo ay si Yahoyarib. Ngayon, nandiyan na ang pangalan sa 1 Chronicles chapter 24. Pangalawa, Abib 8, 14 to 14, si Yadaya. Hanggang sa pangwalo, mabasa natin, bawat isa kanila ay tag-iisang linggo. So, didivide ko ng isang linggo. Dito, tumama na si Abia ay nasa bulan ng Sib sa isang taon. Buwan ng Sib, Abib, Sib, pangalawang bulan. Dito, sinabi na naging Sib 20 to Sib 26 si Abia. Sib 20 to Sib 26. Now, dito makikita natin na pag Sib 20, bulan ng Sib, ito ay equivalent to
April, May dito sa Hebrew calendar. Now, mas all John the Baptist is older than Yeshua the Savior, that is 6 months. 6 months. So, pag i-compute natin mula na nagbuntis Elizabeth from Sib 20, dito makikita natin na sa 6 na buwan na ang gulang 6 months older than the Savior, ito po tumama, bawat isa kanila sa grupo ay tag-iisang linggo, 7 days. Tumama sa bull pizza 1 hanggang 19. So makikita natin yung bull pagka 20 dito nagbuntis si Maria sa bull 20. Yung bull 20, yung buwan ng bull is ito po. Tumama sa ang bull 920, tumama sa buwan ng September. Bull is October to November. Now, biologically, alam natin na ang babae na manganganak ay 280 days. Yung makikita mo sa computer. The last menstrual period ng babae, pag magbuntis siya, magdadalang tao, the last menstrual period, yung unang adlaw sa kanyang last menstrual period ay unang araw patungo sa 280 days. So pag i-compute mo na isa't isa, ito ay tumama sa buwan ng Elul. Elul. Tumama sa buwan ng Elul, makikita natin na Gregorian equivalent, new moon of August to new moon of September. Ito, pag-computin mo, isa't isa, tumama ito sa August 8. Elul 1. August 13, kasi pag-computin mo, August 13, 2021, ang talagang 280 days from the first day of the conception of Mary. That is bull 20, referring to October, November. And dito, sinasabi ko na pag-computin mo, tumama ito sa August 13. Isa't isa. Bawat isa kanila, tagsang linggo. Now, hindi December 25. Ngayon, sa isang taon, pangalawa, mag-return naman si Abia. Dito si Abia, pangalawa niyang pag-return ni Abia ay atin na pong mababasa dito sa Bull 13, yung pag-cycle, tag 7 days every group. Again, pag Bull 13, yun si Abia na naman. So magka-count naman ta na ng 6 months, kasi John the Baptist is 6 months older than Yeshua. So pag compute natin, tatama yun sa Sib 12. So Sib 12, ang mangyari, Miriam's or na Mary's first day of pregnancy to child delivery, ito po, pagkabukas ng Sib 12, that is Sib 13. So computing from Sib 13 down to 280 days, pag-compute mo isa't isa, buwan-buwan, ito po'y tumama sa February 10 sa taong ito. Kung sa taong ito ang ating babasihin, tumama ito sa February 10, 2021, ang 280 days mula sa first day of the conception of Mary. Siguro kung parang i-summarize ko na lang ito, kasi maliit lang yung 15 minutes. Pero pag pakinggan mo masyado na ang sinasabi ko, balikan ko, na pangwalo si Abia, na si Zacarias ay sa larai, ay sa family or sa priesthood ni Abia. So pangwalo, balikan ko, na tag-iisang linggo, so sa first cycle sa kanila sa isang taon, first cycle, tumama si Abia sa Sib 20. Kaya nga sa Sib 20, naging nagdadalang tao si Elizabeth. Then counting 6 months, tumama ito sa Bull 19. Bull, pagkabukas ay
Nagdadalang tao naman si Maria eh kasi 6 months older than si John the Baptist, 6 months older than the Savior. Now, balikan ko yung sa ball 20, pag i-compute mo isa't isa, isang grupo ay 7 days, ito po ay pagpakinggan mo masyado, count the 280 days, and then isa't isa, mababasa natin na tumama ito sa August 13, or in Hebrew calendar, is Elul, ng buwan ng Elul, o new moon, August 8, then counting to the Gregorian calendar, tumama ito sa August 13, ito po ang 280 days mula sa conception ni Mary. Hindi tumama sa December. So, balikan ko, maraming mga computation na binasa ko, hindi sila nagkakapareho. Sabi ko na nga, may May 20, may April 19, 20, at saka meron namang March 28, si Polycarp. Si Polycarp, disciple yun ni John eh. Polycarp. Then, saka Polycarp is March 28. At dito naman, ang mga Syrians at Armenians, January 6 ang kapanganakan ng ating tagapagligtas. Itong si Ambrose, ayon sa Britannica, January 6. Itong si Chrysostom, ayon sa Britannica, Chrysostom, yung kay Chrysostom is December 25. Saka kay Chrysostom. Pero marami ang hindi December 25. Sa akin, sabi ko na nga, computation ko, nagmula sa kay Abia, tag-iisang linggo. Bawat linggo, isang grupo, at pag kukumputin mo isa't isa, tumama sa bulan na hindi December 25. May oras pa ba? Ted na. Hello? Ilang minutos? 2:52. May 2 minutes? May 2 minutos. Oo. Go ahead. 2 minutos? Okay. Parang ano ba? Parang may hinahabol tayo oras. hindi natin mapapahayag masyado. Kasi 15 minutes ang akala ko, kaya ko dito mapahayag siguro mga 30 minutes. So balikan ko parang malalaman natin masyado ang ibig kong ipahiwatig sa explanation ito, no? Mula kay Abia, pang-8. Sabi ng 1 Chronicles chapter 9 verse 25, tag-iisang linggo pagbabasahin mo. Tag-iisang linggo bawat grupo. So, dapat sa ganitong paraan natin kukumputin parang makuha natin ang totoong pitsa. Yung pagsusunog ng insinso, hindi yung kipor. Eh kasi ayon sa computation, pag tag-iisang linggo, yung pagsusunog ni sa first cycle, pagsusunog ni si Karaya is 20. Isang linggo, 20 to 26. So, paano maging Yom Kippur na ang Sib ay pangalawang buwan ng taon sa Hebrew calendar? So, hindi mangyari sa Yom Kippur or Tishritin. Yung computation ng aking kapatid na Wendell, ito batay lang yun sa kanilang side. Marami namang computation, mga chronologist. Pero ang resulta, merong January 6, March 28, April, May. Meron maraming resulta. Pero sa akin, ginamit ko ang bawat isa na grupo na binigyan ng tag-iisang linggo na pagsisilbi sa templo yung mga pari. Kaya nga, sa panahon ni Zechariah, siya po'y nagsusunog sa buwan ng Sib, pitsa 20 hanggang 27 days ang kanyang schedule. Pag sabihin natin ay siya po sa pangalawang cycle, ito po mangyari sa bull 13. So kung pag bull 13 makita mo, ito po mangyari na nagbuntis si Elizabeth sa bull buwan ng October, November. Yung pitsa sa Hebrew calendar, bull 13. So pag kukumputin natin 6 months, ito po'y tatama
sa SIB 12. SIB 12 kahit tag-iisang linggo malang bawat grupo. And then, mula doon, kakaunt tayo ng pagkatapos ng SIB 12. Ano ba yung SIB 12? April, May. Then, pagkabukas, 13. Yun ang first day of the conception of Mary. Then, counting from first day, 280 days, biologically, will be the child delivery. Counting from that, 13, reaching to 200. Wala na ang oras, Father Bahinting. Naubos na ang oras mo, Father Bahinting. At yon yung pahayag sa side ni Brother Bahinting, mga kapatid, sa kanyang computation. So, dito na tayo sa tanungan portion. Ang magtatanong po, may 10 minutos ulit at iid na para sa oras ng pagtatanong ni Brother Bahinting kay ni Brother Wendell kay Brother Bahinting. So, Brother Bahinting, ready ka na bang sasagot sa mga katanungan? Pwede na. Brother Wendell, ready na. Anda na ba yung mga tanong mo, Brother Wendell? Yes po, ready na po. Ayan, so ate, Edna, yung oras ate, okay. Edna. Okay. Bigay natin kay Brother Wendell. Kung magsasalita si Brother Wendell, start yung oras niya sa pagtatanong, 10 minutes. Go ahead, Brother Wendell. Yes. Unang tanong, dahil binuksan mo kanina ang pahayag na yung mga early fathers ay may iba't iba buwan, araw ng kapanganakan. Sila si Clemente, Policarp, sila si iba pa, no? Clement of Alexandria, Crisostomo. Tanong, alam mo ba na sa taong ito, hindi pa naideklarar ni Pope Julius I ang proper date, the true date of nativity ng ating Panginoong Jesucristo? Alam mo ba? Yes naman, alam ko naman kapag chronology ang ating tatalakayin. E kasi, yung nai-influensya na ang Christian sa sinasabi ko sa nakalipas na linggo na ito pong birthday ni Saul na December 25, yung pizza, ayon sa ini-explain ko na sa nakalipas na linggo, na tinatransfer lamang ito sa kapanganakan ng ating tagapagligtas because many references nga nandiyan sila kumuha ng pizza. According to Catholic Encyclopedia, sabi dito, Encyclopedia, Catholic Encyclopedia, Volume 3, Article Christmas, page 727, paragraph 1, the well-known solar feast, however, of Natalis Invicti, celebrated on 25 December, has a strong claim on the responsibility of our December date. Ibig sabihin, yung December date na sinasabi niyo, ito po ay influensya ng solar feast. Yung solar feast ay December 25. Kaya nga, yung nagbigay ng pizza, si sinasabi mo si Julius, ay talagang nai-influensya na siya. So, sa computation, kung pinapakita ko sa Britannica, at nagkaiba-iba. So, sa akin, ito hindi tumama sa December. Yung si Julius, iba na yun, nai-influensya, sapagkat nandiyan naman ang nauunang history na December 25 ang kapanganakan ni Saul Invictus na sineselebrate ng mga pagano at ito po'y kinukuha nila. Sabi, maraming okay, Brother Bahinting, binasa ko na. Bigay natin yung follow-up na tanong. Para maubusan tayong oras ngayon. Sige, sunod na tanong. Batay sa ginagamit mong Student Merit Encyclopedia, anong taon idiniklarar ni Pope Julius I na ang December 25 was the true date of the Nativity? Kung pwede lang, babasahin natin siguro balik parang masiguro. Pero para sa akin, hindi naman kailangan natin malaman kung anong taon. Sinagot ko naman na objection. Uli na si Julius. Yes. Yung may objection, Brother Bahinting. Pakinggan natin, Edwin. Oo, dapat sagutin niya ang napakalinaw na tanong. No? Dahil yun ay ginamit niyang referensya, Student Merit Encyclopedia. So, sinundan ko lang siya bago yung sariling computation niya.
Yes, Brother Bahente, pakisagot ng iyong... Excuse me po. Ng, sinagot ko naman, sinagot ko naman na... Pag-objection po ba, ano po? Cut yung oras, te. Pag-objection, te. Cut yung oras, pag-objection, te. Okay po. Ayan. Refresh lang natin ha, Brother Bahente, pakisagot ng naturang tanong kasi yung tanong ay nakalinya po sa yung ginamit na referensya. At alam mo ba? At pakisagot na lang po, direkta. Hindi ko na lang maalaala kung ano ang taon, pero pagbabasahin natin, pwede naman dito, oh, sinabi naman, oh, since sa ibabaw, birthday celebration, student merit yun. Page, ano po ito? Page 471, 77 yata. Ito, sinasabi, birthday celebrations were a pagan custom and early Christian theologians were therefore strongly opposed to them. Despite this opposition, many Christians had begun to observe a festival for the birth of Christ by about 200 AD. And ituloy po, since the precise date of Christ's birth is not known and was not known in 200, different local churches observed the Feast of Nativity at different times. About 350 So 350 AD, Pope Julius the First declared that December 25 was the true date of the Nativity. Dito, hindi ko talaga maniniwala. Okay. Pag sinabi niyang true date, yung... hindi pa ito nasisiguro sa panahong iyon. Yung mga binasa ko sa nakalipas na linggo na mga encyclopedia ay isinulat nila copyright 1908, 1974. Yung mga contributor nagsasabi na hindi, no one knows. Sige, salamat, Brother Benteng, sa pagsagot. Follow-up tayo, Brother Benteng. Brother Benteng, sunod. Sunod kong tanong. Dahil nabasa mo sa ginagamit mo mismo na Student Merit Encyclopedia, page 477, na December 25 was the true date of the Nativity. Ginamit mo rin ang Catholic Encyclopedia, volume 3. Na ayon sa iyo, hindi Day of Atonement pumasok si Zacarias sa templo. Tanong, batay sa volume 3 sa encyclopedia ang ginamit mo, Day of Atonement ba ang pagpasok ni Zacarias o hindi? Ah, binasa mo na kanina. Binasa mo na. Pero ayaw kong maniwala. Sinagot ko na, binasa mo pero ayaw kong maniwala. Eh kasi, sabi ko na sa nakalipas din ko, let me finish. Sinabi ko na, ang mga author ngayon, sa binasa ko na maraming referensya, 1967, 1974, sabi nila, historian, theologian, scholars, do not know the exact date. So yung itong si Julius na sinabi dito sa isang merit student encyclopedia, kung talagang sinabi ni Julius, ay talagang nai-influence lang siya sa student merit. Parang ang mga tao may marinig sila, may mababasa, pero talagang hindi totoo. Eh kasi sa pag-compute ko na si Zacarias ay sa family ni Abias, itong si Abias ay pumasok sa bulan ng Sib. Itong okay, si Zacarias kay nasagot siya, na yung kapamilya ano, man siya ni ano ni Abias. Nasagot na yung tanong. Pumasok siya sa buwan ng Sib. Hindi yung tipor. So, Bradwin, okay. Ang sagot niya, Bradwin, kahit di atonement yon, hindi siya maniniwala. Yung sunod na tanong, dahil hindi ka maniniwala na di of atonement yon, ang tanong, anong celebration ng mga Hodeo na si Zacarias pumasok sa templo at nagsunog ng kamangyan? Anong celebration? Batay sa binabasa ko dito sa computation na ibinigay ko, ito po sa bulan ng Sib siya nagsusunog ng insenso. And hindi naman yun tumama sa Yom Kippur. Yom Kippur is history. Objection. History, 10. Yes, Bradwin. So, may objection, Brother Bahinteng. Pakinggan natin. Yung pagsunog ng insenso. Yes, Brother Bahinteng. Teka lang, Brother Bahinteng. Pakinggan natin yung objection, Brother Bahinteng. Badwin? Ito po ang objection ko, kapatid na Bahinteng. Hindi ko tinanong kung anong buwan siya nagsusunog.
Ang tinanong ko, dahil nabasa mo na Day of Atonement yan sa batayan mo, pero hindi mo paniwalaan, so kung hindi yan Day of Atonement yung sinabi mo, eh anong selebrasyon pumasok? Hindi ko tinanong, anong buwan? Pakisagot, Padre Bahinting, anong selebrasyon kung hindi yung Day of Atonement? Walang selebrasyon na pista. Walang selebrasyon na pista. Eh kasi, pakinggan mo maigi ang sagot ko. Pag kukumputin mo sa binasa ko na computation na pag-iisang linggo, balikan ko, tumama sa SIB 20, that is, ang SIB 20, ayon sa Gregorian calendar, ito po'y tumama sa April-May. April-May. Now, SIB 20 na nagsusunog ng insinso si Zacarias. Last 2 minutes. Kapag SIB 20, paano magiging Yom Kippur? That okay. is May. Follow-up. Pangalawang buwan ang Yom Kippur, pangpitong buwan. Hindi yan, walang, yes. Salamat, Brother Benteng. Walang selebrasyon rin. Oh, walang selebrasyon. Follow-up. Mm. Yung SIB 20 na April-May, ang sabi mo, yan ang pagpasok. Tanong, saang referensya natin yan mabasa? Sa computation na tag-iisang linggo. Pag computon mo, sa makukompute tayo. Saang referensya ang tanong, Brother Benteng? Referensya ang tanong ko. May mga referensya kang ginamit kasi. Binasi, so, anong referensya? Binasi ko sa referensya ng Biblia yung pinakita ng 1 Chronicles chapter 24 verse 10 na pangwalo si Abiyah. Unya sa Berbenteng, teka lang, cut yung muna ng oras. Berbenteng, parang lumalayo tayo dito. Ang tanong niya specific, anong referensya o libro ang ginamit mo para sa naturang kwintada? Ano? Kung meron ka, pakisagot. Sinagot ko na, Biblia ang referensya. Biblia ang qualification ko. Dito sinabi sa teksto ng 1 Chronicles chapter 24 verse 10 na pangwalo si Abiyah. Yung si Zacarias okay. ay sa kalaray na pagkapari ni Abiyah. Now, pag kwikwintahin mo yung pangwalo, so sa first month of the year is Abib. So sa isang buwan may apat na grupo. Objection. At isang linggo. Yes. So malapit siya ng pagkukompute natin. Lang, pangalawang lang, buwan ay tumama sa SIB 20. Dili, hindi yun. Yom Kippur. Mali yun. Brother Bahinteng, ha? Teka lang, Brother Bahinteng. Badwin, ano yun, Badwin? Malinaw ang tanong ko kung ano ang pinagbatayan niya. Hindi yung sarili niyang computation na hindi naman nakatala o napablis. No? Yung pinagbatayan niya. Kung ang argumento niya, Brad Kenneth, na yung unang, ituwid ko lang, yung unang Chronicles ang ginagamit niyang batayan, wala naman tayong mabasa diyan na yun po ang buwan kung saan nagsagawa. So kaya na ginamit ko ang mga referensya, dapat meron siyang referensya na ipakita sa lahat natin ng mga nagsubaybay. Yan, Brother Benteng, specific kasi Brother Benteng. Anong referensya, Brother Benteng? Pakisagot na lang, Brother Benteng, napakasimpleng tanong. Anong referensya? Huwag na masyadong mahaba. Ano? Title ng libro, page, at anong volume? Nawala si Brad Benteng. Nawala. Nawala ang audio mo, Brad Benteng. Paki-unmute. Paki-unmute. Brad Benteng. Unmute ka muna. Na. Brad Benteng, unmute ka muna. Okay. Dito sinasabi na dito sinasabi nga pangwalo si Abiyah. Alam Benteng, natin anong, na may anong referensya? Anong referensya? 'Yun yung specific na tanong eh. Ulitin anong ko, referensya? Anong referensya? Ang Biblia yung first nababasa. Ulitin ko ha. Just listen to my explanation ha. Oh. Ang referensya ko ay ang 1 Chronicles chapter 24 verse ito. Pinakita verse 10 niya, verse 10 dito pinakita na ang pangwalo ay si Abiyah. Unya sinasabi okay. ng First Chronicles
First Chronicles chapter 9, na tag-iisang linggo, 7 days. Now, there are 12 months of the Hebrew, 12 months of the year in Hebrew calendar. The first month is Abib. Now, sa buwan ng Abib, palitan ito po ay mayroong 30 days. Mayroong 30 days. Yan. Paalala natin ha. Ay, kapag specific yung tanong, dapat specific yung sagot. No, kapag walang referensya o wala bang may sagot, diretso na lang tayo. Berbenteng. At dahil kapos tayo sa oras, Bradwin, hindi tayo pwedeng makapagbigay ng another stand. Dalawang stand, hindi pwede. Oh, hindi na. No, hindi na abot. So bigyan na natin kayo ng tag 5 minutes. Okay, okay lang. Para mag-reaction ang mga kapatid natin. Oo. So ang maunang magbigay, dahil siya yung negatibo, si siya yung si Constance, si Brother Bahinteng. 5 minutes, Ate Edna. Paki-set ng time, Ate Edna, 5 minutes. Okay, Brother Kenneth, pwede mo ba akong instruction kung kailan mag-pause, kailan mag-start kasi new things to sa akin. Okay, Tida, dito, tuloy-tuloy na ito, Ate Edna. Wala na itong stop. Sige, Brother Bahinteng, yung 5 minutes mo, bigay natin sa'yo. Okay. Ito, balikan ko ang computation na si Abia ay pangwalo according to 1 Chronicles chapter 24 verse 10. Dito, merong 12 buwan ng isang taon sa Hebrew calendar. Yung unang buwan ay Abib, merong 30 days. So, sapagkat ito ay sinasabi ng Biblia ng tag-iisang linggo, so 7 days. Sa Bisaya ay pitong araw. Sa Tagalog pitong araw. Now, counting na si Abias ay pangwalo, primerong semana Abib 1 to Abib 7 yaon kay Yahoyarib. Pangalawa Abib 8 to 14 Yedaya. Pangatlong pare Abib 15 to 21 si Karem. Pangapapat, Abib 22 to 28, si Siorem. Panglima, Abib 29, 30, hanggang 7 days yun, si Malkia. Panganim na priest, 6 hanggang 12, si Miyamem. Pangpito, 13 to 19, si Hakots na priest. Pangwalo, si Abia. Now, sa turno ni Abia, yon sa 20 to 26. Yon si Zacarias na ripahan, na pili na magsisilbi sa templo sa ayon sa laray ni Abia. So, dapat malaman natin na ang pangwalong pare ay tumugma sa 20. Yung 20, pagtingnan mo yung 7, ay nasa buwan ng April, May. So, nagsusunog si Zacarias ng insinso sa buwan ng Abib o sa buwan ng Sib. Sib 20 ay tumama yun nasa buwan ng April, May. No, magdepende yun sa Neumon pag count natin. So, kapag ganito ang nangyari, ang masasabi ko na hindi yung Kipor yung nangyari sa panahon ni Zacarias. And then, sabi ko na kanina, may second cycle. Tumugma naman, balik naman sa isang taon. Kasi bawat buwan may apat na grupo. Pagbalik naman sa second cycle, tumugma naman si Abia. Pag 7 days kikwintahin mo, bull 13 hanggang sa 19. Ito. So makita natin na after 6 months, yan, nagdadalang tao si Miriam. Kikwintahin natin. 280 days, tumugma sa buwan ng Sibat 29. That last is minutes. Hindi Yom Kippur. Hindi December 25. May 2 minutes ka pa, Brother Bahinteng. Go ahead. Sige. So, hindi tumugma ang December 25. So, pag pakinggan natin yung competition sa sinasabi ng mga encyclopedia, talagang hindi nagkapapareha. Sabi ko na nga, si Polycarp, March 28, disciple yun ni John. Disciple mo yun ni John.
Now, sa akin, yung computation ko, sinunod ko lang yung sinasabi ng Biblia. Naniniwala ako na ito po'y talagang biblical computation. Hindi ako gumamit ng mga iba't ibang mga referensya. Eh kasi yung referensya, parang diferensya, kaya nagkakaiba-iba ang kanilang resulta. Yung sinasabing Julius, ay susunod man lang yan sa influensya ng Sol Invictus, December 25. So kapag tingnan natin ang computation sa Bible, ipinakita naman, tagsang linggo o tumugma, hindi December 25. Batay sa mga teksto na dapat natin kukumputin na talagang biblical na hindi tumama sa December 25, katulad ng iba't ibang mga nasasabi sa Encyclopedia Britannica na hindi December 25. Sabi kang Clement of Alexandria, November 17. Pero hindi naman ako sang-ayon kang Clement of Alexandria. Eh kasi mayroon akong computation na tumugma sa buwan ng Sib. Yaon ay April, May. Yun sumusunog si Zacharias. Sa buwan ng April, May, sa pangalawang buwan ng Hebrew calendar, ito po'y buwan ng Sib. So, paano? So, mali yung sinasabi ng mga libro na itinuro nilang December 25 na hindi nila alam na talagang influence lang yun. Yan, salamat Brother Benteng sa iyong kwintada, Brother Benteng, sa pag-share ng iyong kwintada. So, natapos yung 5 minutes mo. So, bigyan natin si Brother Wendell ng 5 minutes din sa kanyang panghuling rebuttal. Baduen. Okay. Mga kapatid, meron tayong kasabihan, argumentum contra factum non valid. An argument which is contrary to the fact cannot be accepted. Bakit? Ginagamit niya yung iba't ibang mga referensya na sabi galing niya, galing mismo sa kanyang bibig, hindi umano siya gagamit ng referensya dahil ang referensya ay diferensya. E bakit gumamit siya ng iba't ibang mga encyclopedia, lalo na ang mga Catholic encyclopedia upang suportahan lang ang kanyang nasa maling isipan, mga kapatid, na ang December 25 ay hango sa paganismo. Naunang nawasak na natin ang argumento sa paggamit sa Lucas Kapitulo 2, versikulo 11, na sa simula pa lamang nang ipinanganak ang ating Panginoon Jesucristo, yung tatlong pantas na mga pagano ay sumamba. Yung tatlong pantas na mga pagano ay nag-alay, naghandog, at galing mismo sa kanyang bibig, kahit pa kung mga pagano yon, ngunit ang object of worship ay ang Panginoong Jesucristo, wala pong paganismo at walang contamination. Ngayon, napansin niyo ba mga kapatid, ginamit niya ang iba't ibang pizza niya ni Clement? At sinabi niya, yes, alam niya, dahil nagkaiba-iba, dahil binasa niya kung bakit nagkaiba-iba yung Student Merit Encyclopedia sa 477, hindi pa na officially na declared ni Papa Julius I ang December 25 as the true date of the Nativity of Jesus sa taong 350, batay mismo sa aklat na kanyang ginagamit. Anong argumento ni Brother Enteng? Ang argumento niya batay sa aklat, mali ang aklat. Bakit sinabi ko argumento ang kontrapaktum ng balit? Sino bang paniniwalaan natin? Yung nag-compute na kahit sa kindergarten na aklat hindi nakapasok ang computation? O yung computation natin na sabi niya hindi tayo gumamit ng referensya lalo na Julius calendar? Bakit? Hindi ka ba gumamit ng Julius calendar? Ang Julius calendar noon unang ginagamit ng mga Kristiyano bago pa lumabas ang Gregorian calendar. Kung hindi ka gumagamit yung mga pangalang sabi mo ng buwan, May, April, Sib, 20, 26, nagsunog, saan mo yung kinuha? Ang sabi mo, nasa unang Chronicles, mabasa natin yan. Bakit? Meron ba mabasa yung buwan na binanggit mo? Wala. Sarili mo lang yan, kapatid. No? Na
malinaw at na-establish natin, sinundan natin, siya mismo ang unang nagamit, mga kapatid, sa mga referensya, at na-establish natin na si San Zacarias pumasok sa templo ayon sa The New Compact Bible Dictionary by Alton Bryan sa pahina 128 sa Day of Atonement. At ang Day of Atonement ayon sa ginagamit niyang Encyclopedia Volume 3, page 727, yon ay Day of Atonement. At si Santa, ito, Zacarias, who was a high priest, entered the temple on the Day of Atonement, received therefore. Ang sabi niya, walang celebration. Walang celebration o ano. Pag mabasa natin, batay sa kanyang pangayag, Biblia ang kanyang batayan, sa The Living Bible. At sa iba pang mga referensya, malinaw Day of Atonement. Pero, meron bang ipinakita si Brad Binting na batayan? Wala. Sariling computation niya. At tandaan natin ang computation na yon, hindi pa naging libro. Ang sabi niya, ang mga libro ay mali. Ang mga aklat ay mali. O ibig po ba sabihin na yung hindi pa aklat, yun ay tama. At yung mga aklat na pinagbatayan mo, kumukuha ka lang ng gusto mo, pero yung mga nakasulat na hindi pabor sa'yo ay iniiwasan mo at igiit mo na ikaw ang tama at ang author ay mali. Bakit ka nangunguha ng iba't ibang aklat at nabakasirox ba? Noong mali yan. Kaya mga kapatid, hindi nagiba ni kapatid na Binting ang ating strong argument dahil ginamit natin ang scientific na paraan, yung calendar converter. Yung kayang sarili niyang computation, ipasok natin. Maraming salamat po.